Mitipon tamo, ban pagmasusyan ya, ing banal a Eukaristiya, ban pasalamatan ning Gino, king kalam ning pangapari. Mitmong tula, saksyan tamo ing pangaordin na ning kapatad tamong diakono, Ireverendo Gian Peña Sagum, antimong presbitero ning banal a kapulungan, apanimunan ning lubos kagalang-galang, Florentino G. Lavarias Didi, Arsobispo ning Arkidiocese tamo. Kambering pusong pasalamat, talakad tamo po para king dalit a pamuklat ampon prosesyon panlob.
Pilipinig pa ang puning anak, ang puning Espiritu Santo. Amen. Yung kapayapaan ng Ginoo, mandabi kay kayo. At keka antimurin. Kaluguran kong kapulungan ng Diyos, mangat mong tula, pagmasasyan tayo iting Eucharistia. At mausta mo kay pa, ban panwana ni iting pamitipon, king kapamilatan ng pamitubod ng king Banal Espiritu. Anong nuing kapadad namo, kay Reverendo Gian Peña Sagum, bitagulaling iya king kasuywan antimong presbitero. Habang pagsadyan tayong pagmasasyan ng misteryo ng lugod ng Kristo, tanggapantala rin kasalanan tamo, at maniga po tamo king Ginoo, ba nakatang patawaran ampong pasiknangan. Aminan ko kay Diyos ang mapamakalulo, At kay kayo kapatad, ing kasala kong bina, king pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap asukat kusanang depat. Kasalanan kong mabayat, ulinita ipanigabuko, kang Nuana Mariang kapilan man virhen, karinsab lang anghel ampon banal, at kay kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, king Diyos, aginong tamo. King Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo. At yung pangapatawad rin kasalanan tamo. Idala na katamuan sana king biye, alanganga. Amen. Gloria in excelsis Deo. In excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria,
Manalangin daw mo. O Diyos sa kinumi, amig kalug king kasuywan ding pari, ban panimunan ang pong antabayanan ding balayan mo, pagkalug mo kaniting diakono, a pinili mo ngini king ganakamo, ban sumuyo yan tumong presbitero, king sikanan, ban manatili king pamanuki king kaburian mo, ban king bi ang pong pamagobrala, ari na kang kaligayan kang Kristo ay anak mo, amay bi ang pong magaring kambi mo, king kami tunganin banal Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isayas. Pamatulan niya ing balen ko, pamatulan nyo la rin kakong memalen, nga nang sasabi ning ke kayong Diyos. Pamasik na nga niya lubing Jerusalem, at ikulay tyo kaya, king miwakasana ing pangayalipana, king ikwana ng melarin ning kasalanan na, king pigdusa na lang may katadwang ukdo, king gamat na ning ginu, ring sablanang pamikasala. Ing metong nga siwala, kukulait na. King disyerto, isa diyaye ing metong adalan para king ginu. Gawa kayong metong amatulid, patag, at malwala sa dalan, ababasle king disyerto, para dalana ning kekatamong Diyos. Ding sablang lambak, kekayulang tambakan. Patagan ni ing balang bundok, at ing balang bundok-bundukan. Ing lugal ating batong matarik, at gabun ang makalukong, gawan yung patag at pante. Kanita, ing ligayan ning ginu, milantad na, at tatangalana ning metong ketawan. Ing ginu mismo, pengako na iti, kanita pa. Ing amano ning ginu. Salamat kin Diyos. Tayran mo ko, Ginoo, king biye kayabe mo, ilapit mo ko. King siping mo, tayran mo ko, o Ginoo, king biye alang hangga, king biye kayabe mo. Balong mo ko pangatao, e makalingad ke kagino. Balong mo ko isipan, balumuing sablang daraptan ko, o Ginoo.
munta no kusalikot ke ka mukyat kuman king banwang matas at king lalamnging yatu at syuka o Ginoo. Ika bigla lang kaku ingat ng maku at kakung pagmulalan ing biye ku ke kang lelangan o Ginoo. King mabilog kong puso, pasalamatan da ka, King pamaningat mo, at syukang parati king siping ko, o Ginoo. Siping mo tayran mo ko, o Ginoo, king biyalang hangga, king biyakayabe mo. Pamamasang iba't king sulat karing Ebreyo. Ing balang matas sa pari, mapipili busal daring tao. At mitutulduan niyang sumuyo king Diyos, alang-alang karela. Midaon ayn at sakripisyo para karing kasalanan. Antinan niya mismo, atin niya namang miyaliwang kainan, balo ng bagayan, ing panamdaman daring alang balo, at ding mililis siya, king dalan. At paulinan niya mismo may naya, kailangan niya namang midaon sakripisyo, emu para karing kasalanan daring tao, nune para mo naman, karing sarili ng kasalanan. Alang taong magkamit, king dangalan na maging matas apari, king sarili namong kaburian.
Mukod mong kingaos ning Dios, karin niya magagawang matas sa pari, ing metong ataw. Antimono makanano yang meyaus, iyaron. Makanyan mo naman, i-Kristo e nabinyeking sarili, ing dangalang maging matas sa pari. Nunetinggap na king Diyos, as sinabi kayo, ika, ing kanakong anak. King aldoy ti, meging tatang mo ko. At king metong pangsitas nga na, metong kang pari kapilan man, agpangking pangapari ng Melchizedek. King kekabaning biyena ket isulip, Jesus mi daw niyang panalangin at panigapo, ngana ng kaklismasikan, ngana ng tahimik manangis. King arapanitang makikayo pa yan, makapagligtas kaya, king kamatayan. Pauli na ning pakumbabaya at mapaminto, mapapakiramdam ing panalangin na. Bistaman niya yung anak ning Diyos, may biyasa yang meminto, king kapamilatan, ning kasakitan, adelana na. Makanyan niyang meging ganap at meging panibatan, ning alananggang kaligtasan, para karetang sablang maminto kayo. At pepakilala nening Diyos, king taguring matas sa pari, agpangking pangapari ng Melchizedek. Ingamano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Talakad tapo, panparangalan ing maya pabalita. Era na kayo, awsan pang alipan ko. Awsan da kayong kakaluguran. Uling pe pabalo ko ke kayo. Ing sablang abalo ko kang igpa ko. Ing Ginoo man tabeyak ayo pamamasa king maya pabalita agpangkang sanwan. I Jesus nga nakaringkay ang alagad. Nung makanano na akong liguran ning iba,
makanyanda kayo naman liguran. Manatili ko sana king lugod ko. Nung tutuparan nyo laring kautusan ko, makapanatili kayo king lugod ko. Antimo nung makanano ko lang tiparan, ding kautusan ng ibpa ko, at manatili ko king lugod na. Sinabi ko kay kayo iti, ban ing sariling tula ko, manatili kay kayo, at ban miganap ing kekong tula. Itiya ing kautusan ko, mikakalugod kayo. Antimo nung makananura kayong liguran. Migit pang lugod ing tao, eya manakit, kesa ketang idawon ne ing biyena, para karing keyang kakaluguran. Ikayo, kakaluguran da kayo. Nung daptan yu ing yuyutos ko ke kayo, era na kayo awsan pang alipan ko. Pablasang ing alipan, nakamalayan ing dapat na ning keyang panginwan. Awsan dakong kakaluguran. Uling pepabalo ko ke kayo ing sablang abalo ko kang ibba ko. Aliwa ikayo ring memili kanako. Ali, ako ing memili ke kayo. At tilduan da kayo ban lumwal at pasipamunga karing bungang mandatila. Ibyen na kanita ke kayo ning ibba, ing nanumang adwan yu king lagyo ko. Ing yuyutos ko ke kayo, yapin ing mikakalugod kayo. Ing mayap abalita ning Ginoo. Papurihan ke ka, O Kristo. Luklukta po. Ing metong adiakono, ausane ngeni ing maordin, antimong presbitero. Lumapit ya sana kening arapan ing magnasang dinan antimong presbitero. Reverendo Gian Peña Sagum. At suko po, Kenny. Ing rektor ning Mother of Good Counsel Seminary, Irreverendo Padre Victor Nicomedes S. Nicdao, ipresentane ngeni ing maordin king arapaning arsobispo at arapan tamo antimong banal a kapulungan ning Dios. Lubos kagalang-galang ay pa, indung Santa Iglesia, adwana po, ing ordinanye, iting kapatad tamo, para king kasuywan, anting presbitero. Karapat dapat siyang may ordinan. Kaibat na po ning masusing pamanyuri, busal ning kapulungan ng Kristo, at king rekomendasyon da ring mga siwa king pangayubog na patutwanan ko po ing mayakit yang karapat dapat. Manalig king kasopana ng Ginoong Diyos, at itala pagligtas tamong Yeso Kristo, pipili ng kaiting kapatad tamo, Gian, para kintungkulan ang pong kasiwan at imong presbitero.
Antimong tanda ning pamananggap tamo kaya, pasalubungan tayo pong masikan a palakpak. Masaya tamo pong mititipon, yaning kayabakan. Huling karing anam o ordinan ko kaniting bulan at syuta na kayong kaduang ordinasyon. At dapat mo yung pasalamatan tayo kay ngapong Ginoo, uling dinina nakatangkalam, dinina nakatang grasya, kapamilatan yung pamananggap na ng kay katamong kapatad bilang pari. Mu kay tiking kay katang arkidiocese, no ne pari ne ning mabilog a Santa Iglesia. Nya sa po tang ordinan ke, nandin, inaus na pansin, itamo, yung kay katamong rektor ni seminary, Yapong Vic, adwana ni Santa Iglesia na ordinan niyang pari. Aliwa mo yung San Luis, kaya tiking parokya yung Manyawad. Aliwa mo yung Archdiocese, nun yung mabilog a Santa Iglesia. Nya sa pasalamatan tayo, kay Reverend Gian. Makayan mo naman din kayang familia. Dakala salamat at ining kay kayong anak, inantapayanan niya at pekisan metungan niya kining kayang tangu king aus na ning apong Ginoo. Dakala salamat ka rin kamag-anak, ding ganaganang sinaw kaya. Pati na rin kay katamong kapatad, king seminaryo, amporeng sablang kayang pintalan during his seminary days. So dakla salamat kay kayungan at ingapong Ginoo, sundo na kayo pasan ng antabayanan. Bang kanita sunduyan naman kay kayong pamanyaw kang among Gian even beyond this celebration. Okay? Ekpubalo, nung penamdaman yung maulaga kayo, nandin. At niya sinabi kay katamoy nga pong ginunan din. Na sinabi na nung makiramdam tamo, sinabi na, antimo no makanano na akong liguran ng igba, makanyanda kayo namang liguran. Ita pong may banggit ita, ingamano na ng apong Ginoo, eya mo kang Reverend Gian, kay katamo yangan. Sasabyan na paganakan na kay katani nga pong Ginoo, kaluguran da kayo. Ating lugod kong yan, kalupan nining lugod na ningigpa kanako. At agkatana katam, ing manatili tamo ketang lugod ay ta. Imburi na sabihan nga pong Ginoo, maulaga ko kanako, niya sa adwan ko kay kayo, bakit kayo naman paulaga, karing kapatadyo? Bakit kayo naman paulaga, karing kalupayong tao? At inimpami paulaga ngayon mayakit siya. Sinabi ng Jesus, kapamilatan na ning pamamye sarili. Pamamye sarili, karing kaluguran. Kaya katamo po, patandan naman tayo nga manong kaluguran, yapin itang friend men, aliway tang king Facebook, confirm a friend, aliway ta. Noon yung pamikaluguran, malalam yan rin sabihan. Uling manalumpakan niya, king lugod. Liguran na katamo ni nga pong Ginoo, at yung pamaglugod tangking nga pong Ginoo, may mungayang relasyon. At yung relasyon na ito, yapining pamikaluguran. Gian, o ining konteksto na, din kaya kanluluban na biye. Ing suywan mo, ing Santa Iglesia ang liguranan ng apong Ginoo. At ang liguranan ng Santa Iglesia ng apong Ginoo, ay perfect. Ay perfect. At minsan, kitang ko na naman kay kayo, o ba't bisa kayong makyabe kay kami? Pari na ng Archdiocese. Do you believe that the clergy of Pampanga is the best clergy in the world? Siyempre, minisip kayo pa mo, wale.
Yes. It is the best clergy in the world niya makiabe ka. Kaya kami. If this is not the best clergy in the world, maybe you are not here at this very moment. Nga pinili mo makiabe kay kami, ulimbalom. Kaya ni tumubo, ingkay kang susundong pamikalugod yu, ning apong Gino. Kapamila tanim pamakiabe mo kay kami. At kaya kang pamanyuyo, ka magdili-dili, kaya mo ko, kaya mula din kapatad apari. At may yaos kang sumuyo para bang kanita maging mabiyekang patutu king pepakit ng lugod Jesus. At king kang kasuyuan, maging kasangkapan ka bang kanita manatili ing inaus-aus na ning apong Gino impami kakalugod king kayang balayan. Kasanting na nimbiyan na ning pari, potang yung maging kasangkapan ni ning kasngawan. King mumunang pamamasa, kang Isayas, king kayang kayausan, comfort, comfort my people. Karining mga labasan tamong sessions, synodality sessions, dakal ka rin karanasan na may sayala rin kay katang kapatid, alay ko, pati na rin ang kapatid tamong pupunta pisamban. They were comforted to realize they belong pala kay Santa Iglesia. Balo mo yan, anyang ipag-share in tamo, Ating sasabing, ayan diyang kami posibilyan, kaya be kami kay Santa Iglesia, ngara. Anyang puntalandala, din kay katang kapatid. They were comforted to realize they belong. At as nakasanting po tanging meto nga pari, manabeya eya manabi. Ato yan, yung metong aadwanta king apong Gino. Uling sagli mo ing manakit kakulangan. Sagli mo yan. Ing metong hamon niya pinitang busal na ning kakulangan. Busal ning kainan. Busal na ning pamitulid, pero ay mitutulid ing biye daring kaluguran. Makanano kang manatiling lulugod, sumagid na niyan. How to remain loving like the Lord who loved you and who will continue loving you. Seminarista ka pa, at tinakandarandaman kay kami. Mayap, ang pong makaing mayap. Balo mo yan. At po nga kayabe mo kami pa, lalo mong akit yan. Mayap, ang po makaing mayap. Ang po mayap, pamayap. Akit mo yan. But can you remain in love? Can you remain loving us and loving the people? Malalagwa. Ulingan dyan nga pong Gino sa sabyan na kay kataning kaduang pamamasa, yon may pili bilang kay katampari, manalangin niya, magsumuya kay nga pong Gino, palagay ko magpasag-pasag niya po kay pamangadina, mangulisak niya pa kano. And he suffered, but he remained loving kay katama. At malabyan loob, andyang karing palpikasada. Intulen lugod mayiyakit po tangan diyang nala kalugod-lugod, luluguran mula pa. We call that Christ-like and divine love. It is a love na alang paninayan kabayaran. It is disinterested love. At o yan, yang kaming adwa na grasya kay nga pong Ginoo para keka. But remember, sasabyan na mo naman ang kaduang pamamasa, bilang mayaos at sumuyo, kilagyo ng Kristo, you are not perfect. And nobody here is perfect. And I hope, mananabo kitang tuksong, there will come a time, akit may sarili mo, you are better than the rest of the members of the clergy. Because by that time, you will become an alien
and you will alienate people. Manatili ka king kababan. Manatili ka king pamangilala, king kakulangan. At king pamararap mo king apong Ginoo, panemong aduan. Kitang lugod, palang paninayan, kabayaran. O yan ingaduan da, rin kay katang kalupang talasal pantaya. Walang patsegewa mo yan. Maging mayap ka kareng tao. May ka problema ya yung arsobispo. Ulim po tang miyasain ka, kaya nakaburin palakuan din tao. Kaya nakaburing ibili. Nang kaya padalala pang signature campaign. When that time comes, aga na kami sana ang ginutang Yesu Kristo. Anyang pepakananala ding dakalataw. At anyang mabsila, kaya danebo rin palakuan, burirenggawan hari. But he left, and he prayed, and he communed with God. Masanting ing luluguran, pero make sure ing lugod na ring tao will always be tested against the love of God. Lugod, alang paninayan. Lugod na makasadyang dumalan, kasakitan at kapagsubukan. Impari, makikilala ya king misa. Yan kunan mula kareng ganaganang pisyalan ko almost half kareng parokyatam. Potangkot ng kula rin tao, kumustan kula. At kumusta itang biyerang talasal pantaya, antin talasal pantaya, nung ating milako karela, sano itang dapat milako at manatili. At metong yung sabihan da, misa. Misa. I don't think kaliwa mo itang ritual, ingaman wanda. Niritang misa itang diwa na niti. Anong nung karinda gaganakan, nakaluguran nala ning apong Ginoo. That is the comfort that they are always looking for. At yung pamisunduta mo, kaniting celebration, pangadi mo ko mo naman. Para bang kanita, ako mo naman tanggapan ing lugod mo kanako. Uli sinabi na ng apong Ginoo, may kakalugod kayo. Kaya na mo sasabihan ng apong Ginoong luguran, papaputot na niya puwatan eh. Sabi na ng hapong Ginoo, bikakalugod kayo. So you love the people but allow them to love you also. No? You love our brother priest and you allow them to love you also. At sana itang lugod, potang ipakit da, andyang makapanasakit, but because they love you, you will be given the grace to accept it. You'll be given the grace to accept it. And may you be given the grace and the courage also to show your love to us. Hanggang pang kay makatakot po tamimwa kami kayong sabihan mo. But because of love, allow that love to be shown to us. Okay? So pasibayo po at yun yung kakatamong kapatid, kaya ni kayong harapan tamo. Isundo tayong abayan, kayang panalangin. Isundo tayong antabayanan, kayang kapagnasan. Manano na sanang, kayang luluban, abye, maging kasangkapan, bang kanita papanatilyan, kaya katamo, busal tamo,
Nakaluguran na katama ng apong Ginoo. Na ingapong Ginoo kakatulana, akakit nakatang misasan metong king lugod na. At inisanang kayang luluban na biyengay ni miganap kimbiye alangang ka. Amen. Ing maordin, mga kuyangeni arapaning arsobispo, karing pangako ning kasuywana. Anako, bayo ka sumulong lungub king ordin ding presbitero, pasyag mongeni arapaning kapulungan ng Diyos, ing kapagnasan mong ganap kaniting katungkulan at kasuywan antimong presbitero. Nyasat kukot nanda ka, tatagulaling mo yung sarili mo king saog ng Banal na Espiritu, banganap alang pasubali king tungkulan ng timong pari king ordin ding presbitero, at timong karapat dapat akatambayan kambering ordin ding obispo king obrana ng pamaningat king kawanan ng Ginoo. Opo, tatagulaling ko. Tatagulaling mo yung sarili mo, banganap king kasuywan ng amano, kimit mong katuliran ampong kaingatan, manaral king maya pabalita, at mituro king kasalpantayanan ng Katoliko. Opo, tatagulaling ko. Tatagulaling mo yung sarili mo, ban pagmasusyang mitmong katapatan ampong kapagkumbaban, agpang kinodisyonan ng banal na kapulungan, ing misteryo ng Kristo king banal na liturhiya, lalong-lalo ng sakripisyo ng Eucharistia, at ang sakramento ng pamakisot, para king kaligayan ng Diyos, at yung pangabanal ng banal na kapulungan ng Kristo. Opo, tatagulaling ko. Tatagulaling mo yung manigapu kaya bemi, king pakalulunan ng Diyos, para ka rin taong ipagkatiwala king kalingapan mo, king kapamilatan ng pamanupad mo, king kasuywana ng alampat ng pamanalangin. Opo, tatagulaling ko. Tatagulaling mo, ing lalo kang makisanmetong aldoldo, kang Kristong mata sa pari. Amitaon king sarili na king igpa, at timong metong aganapain, at kambena, ing pamanalan mo yung sarili mo king Diyos, para king kaligtasan na rin sa blan. Opo, king saop ning Dios. Diyan, pangako mo ing kagalangan, ampong kapamintuan kanako, apo ka rin maging kayalili ko. Opo, ipangako ko. Mananunasan ng ing Diyos, amigmula king maya pa dapat keka, yan naman ing miganap kaniting. Talakat tapo. Pakam. Manalangin tamo, banin Diyos sa lubos mga makalulungig pa, itugtog ng labis-labis ang grasya ng iba't king banwa, kaniting talasuyuna, a pinili na king kasuywan at imong presbitero. Siklod tapo. Inupakalulu, Kristo pakalulu, Inupakalulu, Banala Maria, ang induning Diyos, San Miguel, Banala Anghel ning Diyos,
San Juaning Talapamilya, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Pedro at San Pablo, Panalangin mo kami. Santo Tomas, Panalangin mo kami. San Bartolome, Panalangin mo kami. San Andres, Panalangin mo kami. Santiago Mayor, Panalangin mo kami. San Juan, Panalangin mo kami. San Felipe, Panalangin mo kami. Santiago Menor, Panalangin mo kami. San Mateo, Panalangin mo kami. San Matias, Panalangin mo kami. San Simon, Panalangin mo kami. San Judas Tadeo, Panalangin mo kami. Santa Maria Magdalena, Panalangin mo kami. San Esteban, Panalangin mo kami. San Joaquin at Santa Ana, Panalangin niyo kami. Santa Perpetua at Santa Felicidad, Panalangin niyo kami. Santa Ines, Panalangin mo kami. San Gregorio Magno, Panalangin mo kami. San Agustining Hipo, Panalangin mo kami. San Ireneo, Panalangin mo kami. San Benedicto, Panalangin mo kami. Santa Monica, Panalangin mo kami. San Francisco at Santo Domingo, Panalangin mo kami. San Juan Maria Vianney, Panalangin mo kami. San Vicente de Paul, Panalangin mo kami. San Ignacio ning Loyola, Panalangin mo kami. San Pio ning Pietrelcina, Panalangin mo kami. Santa Teresa ning Niño Jesus, Panalangin mo kami. San Luis Gonzaga, Panalangin mo kami. San Raimundo ning Peñafort, Panalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Panalangin mo kami. San Oscar Romero, Panalangin mo kami. San Lorenzo Rubin, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. San Juan Pablo Cadua, Panalangin mo kami. San Juan Caduang Pulo Tatlo, Panalangin mo kami. San Pablo Cana, Panalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Panalangin mo kami. San Fernando, Panalangin mo kami. Beato Pedro Zuniga, Panalangin mo kami. ikayong sablang banal na babae at lalaki, Panalangin niyo kami. inumalunos ka,
ingalanganggang kamatayan, alang-alang king pamikatawan mong tao, alang-alang king panyatang buwan timong tao, alang-alang king kamatayan mo at pamanalakadi ba't karing nete, alang-alang king kalamning banala espiritu, malunos ka ke kaming makasalanan, manimunan me sa nampon pamingwaing banal mong kapulungan, papanatilian ming papa, ating mabilog a kaparian, ing tapatapaman yuyuking kapulungan mo. Panuanan ne iting pinili mo. Panuanan ne iting pinili mo at pabanalan ne. Panuanan ne iting pinili mo, pabanalan me, at itagulaling karing banala tungkulan. Ngawan meng suluking karalungduman. Ngawan meng manalakaran king katutuan. Gawan meng talasuyuring pakakalulu. Gawan meng propeta ning katuliran. Gawan meng dala ning kapayapaan. Gawan meng kabahuring tupan. Jesus, anak ning Diyos amabiyen. Kristo, pakiramdaman mo kami. Ginong Jesus, pakiramdaman mo ing panalangin mi. O Diyos sa kinumi, pagamuang umi, pakiramdaman mo kami, at itugtog me kanitin talasuyo mo, ang bendisyon ng Banal Espiritu, at ang upaya ng kalam ng pangapari, detang kingarapan ng pakalulo mo, mi pabanalan la, layo ni padurutan niya sana king grasya mo, at yung alangko pa sa lugot mo, king kapamilatan ng Kristong kinumi. Amen. Talakad tapo. Saksiyan tamo ngeni, king mitmong katahimikan at pamanalangin, ing pangaordinana antimong presbitero, ning kapatad tamo, king kapamilatan ning pamanumpak gamat. Ing banal a kasulatan, ampon ing tradisyon, patutwana,
king ing pamanumpak gamat, pawagana ing pamirake, karingkalam ning banal ay espiritu, ating pamitutok king metong amisyon. Luklukta po.
king panalangin ning ordinasyon, ing arsobispo, mawusya king banal ay espiritu, para king espiritu ning kabanalan, king bayong pari, ban apabanalane ing banal akapulungan ning Dios, at ban miyubugya kang Kristo, ing mata sa pari at alang dungis aayin. King katahimikan, iyabe talak, ring panalangin tamo, karing panalangin ning arsobispo. Talakad tamo po. Mantabi ka kay kami, o Ginoo banaligpag, alangagang Diyos at lubos mayupaya, sibol ni dangalan ng tao, at aladake king sablang grasya, kapamilatan mo'y sablang bagay, susulong at mika katatagan. Banalangan maying balen na pare, mituldo kang talasuyo kang Kristong anak mo, king kapamilataning upaya ng banal espiritu, at ilatag mo karimyay luwang orden. Kanita pa, king panahon ng lumang tipan, minusbong imyaliwang kasuywan, ulidareting kapag masusyan. Inyang pagkatiwala me kang Moises sampong Aaron, ing kapulungan mo, ban panimunan ampong pabanalande, bituldo kang lalaki ating matulid akabilian, ampong dangalan, ban maging katambayan, ampong kasaw, king kasuyawanda. At mo rin king ilang, tenam ne, ing espiritu ng Moises, karing puso rin pitumpulong at taong matenakan, at king saw da, pemahalan ne ing kawan mo, king mitmong kanawan. At mo rin, karing anak ng Aaron, dininan mo lang ganapadake, king upayang ipanibala kang tatangda, ban arinan mo lang sapat aparing tatagulaling na ning batas, ban miyang pang sakripisyo, king tabernakulo, amiking anino ning mga santing abage daratang. Dapat kareting mga labasan na yaldo, o banalay pa, tinubod may anak mo king yato. Jesus, at tubod mo ang pontengalan ming matas apari. King kapamilataning banal espiritu, inampang ng kabilugan ng sarili na keka. At yawan na lang katambayan, ting apostol na king misyona, pepabanalana ning katutuan. Pikaluban wala namang kayantabi, bani pa siya gampong isundu ing obra ng kaligtasan king mabilo kayato. Niyang ini, pagamuha mo mi keka o Ginoo, king kainan mi. Yung pagkaluban mo kami naman sanang talapag-obra nga katambayan mi. Uling tutong maragul, yung pamangailangan mi, bani sundura, yung pangapari ay numpisan daring apostol. Lubos mayapayang igpa, paniga po mi keka. Pagkalubme kaniting alipan mo, indangalan ang pangkasiwan ng pang-presbitero. Ibayo may puso na king espiritu yung kabanalan. Maging tapat siya sana king kayausan at hinggap ng iba't keka o Diyos. At katukikin dangalan ng kasiwan ding obispo, maging uliran niya sana king biye at kawili-wiling panugali karing talasal pantaya. Maging tapat siya sanang kapag-obra ampong kayadwangan king kasuywan, ban king pamanaral na, at yung kapamilataning grasya ng banal espiritu, di nga mano ng maya pabalita, mamungal na karing puso ring tao, at miras ang gana karing sikote na ning yato. Kayantabi mi, maging tapat siya sanang katiwala karing misteryo mo, banim banal kapulungan mo, mi bayo ya, king danom ning bayong pangabayit, at may pakabisyan niya king altar mo. Banding makasalanan, magbalik lalub keka, at ding masakit, ipakayapan la. Akayin tabi amiyasano, Ginoo, king pamaniga po, king pakalulo mo, para karing taong kaya ipagkatiwala, at hindi mo rin, para king mabilo kayato. Nungin niya, ring sablang bansa, amitipon kang Kristo, misasan metong la, antimong metong kapulungan, at maging metong la, king kayarian mo. Itiadon mi, keka o Ginoo, king kapamilataning Ginoo Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyang pamagaring kambe mo, at ning banal espiritu, manggamang king alangangga. Amen, amen, amen.
Lukluk tamo po. Ing bayong presbitero, mi pasuluran niyang istola at kasulya, awaga ning kasuywan at tinggap na. Ing arsobispo, lanya na langeni king banal alaruning krisma, ringgamat ning bayong mi ordinan presbitero. King kinutamo Yesu Kristo, halinyanan ng igpa, king kapamilatan ng upaya ng Banal Espiritu, ipaglualo ang pong ingatan na kasana, bami nga pabanalan, king kapulungan Kristiyano, at bakang makadaong sakripisyo. Tanggapan na lang ning bayong presbitero ring tinape at alak, antimong tanda ning katungkulan na, antimong talasuyo ning kapulungan ning Dios king altar. Father Gian, tanggapan mula, iba't king banal na kapulungan, ding ayin na miyampang king Diyos. Pakintindihan mo, ing kekang daraptan. At pakiapusan mo, ing pagmasusyan. At yubog ming biye mo, king misteryo, ding krus na, ding apong gina.
Antimong tanda ning kametungan ampon lugud pamikakapatad. Ing arsobispo kambedaring presbitero. Pugayan dengeni ing bayong ni ordinan presbitero. Ing kapayapaan manatili keka. At kaya ka antimurin.
apostol ko, pinaus mo ko, pinili mo ko, at maging pari ko, maging pari mo, pagkaluhan mo ko kikalamot, tayran mo ko gamat at isatsan mo ko.
Kalugurang kapatid, manalangin kayo. Kaniting kayo kakundaon, matanggap harapan ng Diyos, pangmayupayang tuto. Tanggapanes sana ning Ginu, iting dawon karinggamat mo, king ikapuri ampon ikaligaya ning kayang lagyo, king ikasaplalata mo ampon ning mabilog ng banal a kapulungan. O Diyos sa Ginome, kaburian mo yung sumuyula king banal na altar mo, at karing tao ring pari, pagkalub mong alang-alang king pakalulo mo, king kapamilatan ng upaya na niting sakripisyo, king iting kasuywan niting alipan mo, parati ang maging katanggap-tanggap keha, at may kabunga yung manatili para king banal na kapulungan mo. Itiadon mi kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Ing Ginu, mantabi kehe. At keka antimurin, Itas sila rin pusoyo. makatas na la king Ginu, Pasalamatan tayong Ginu at Diyos tamo. iti karapat dapat ampon matulid. Tunay ping karapat dapat ang pong matulid, sukat ang pong makakapos. Ipasalamatan da ka kapilan man, ang pong nukarin man, o Ginu. Diyos ang malugod, ang pong maganaka, king kapamilatan ng Kristong Ginume. King kapamilatan ng banal na Espiritu mo, linanyan may bugtong mong anak, pamunto ka pari ning bayo ang pong alanganggang tipan. Kambi ning kabyasnan ang pong lugod, pilihan mong manatilia ing meto ang kaparian, king banal na kapulungan. Pagkaloob ng Kristo yung dangalan ng suging pangapari, king kapulungan ay nampunang kayang sarili. Kaluguran na kami ang timong kapatid na. Inyaibat king balen ng pari. Mamili ang taong dakayanana, king dakalakasuywanan ng pangapari, king kapamilatan ng pamanumpak. Tutulduan nala, ban karelayang ibayo, king lagyuna, iting sakripisyo ng at yapagde banal a kapulungan. Ausan na lang tumayid mit mong lugod, king banal a kapulungan mo. Bana pa sinangane king amano mo, at apane karing kekang sakramento. Kabang pagkapilitan dang sumulong, king pamikiwangis kang Kristo, akwarasan ng lalong atagulaling ding biyera, para king pamanyuyo keka, at para king kaligtasan na ring sablang tao. At parangalan da kang emunano, king matatagdang pamipatutu, king kasalpantayanan da keka, ampo king lukod mo. Uli na nita, makiyagom kami karing sablang anghel ang pong banal, king masayang dalit ning kapurian keka, at ngamingan kakanta. Santo, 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 Diyos makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Hosana, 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 sa kaitaasan. Pinagpalang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, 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 sa Ikapin ng banal o igpa, at imeto lelangan matampanak ang pupurian, uling king kapamilatan ng anak mo, Yesu Kristong Ginume, at yung payan ng banal na Espiritu, pagkalan mo mong biyeng sabla, layong papanalan mo. Alakatok ng mititipon king banal na kapulungan mo. Bangketa, manibat king kaya slag na ningaldo, ang gana king kayalbog na, indali sa daon miyang pangya, king kaligay ng lakyong. Uli na nito ay papanikapumi, palukob ang pong pabanal mula king Espiritu mo, dating ay nadarala ang pong daraon mikeka. Ban magawalang katawan, ang pong daya,
ning kay kang anak, Yesu Kristong ginumi, amen abilin kay kami, kim pagmasusyan mila reting misterios. At atandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksilan niya, kinwani yung tinapi, at pasalamatan na kat pinuri. Piraso na yung tinapi, at dinwang na iti ka rin disipulo na at ngana. Kunan niya iti, ikayungan, at mangan kayo kaniti. Huling iting katawan ko, amidawin parang kay kaya. Makanyan mo naman, kay bataning apunan, kinwane ang kalis. Pasibayo, pepasalamatan na kat pinuri. Dinwang na iti ka rin disipulo na at ngana. Kunan niya iti, ikayungan, at minum kayo kaniti. Uling iting kalis nindaya ko. Ing daya ning payo, ang pangalanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo, ampo para ka ring sablang tao. Bang kanita, may patawaran la rin kasalanan. Daptan niyo iti, kimpamigaga na kayo, kanako. Pasyagdahin nga ning misteryo ni kasalpantayanan. Sa krus mo at pagkabuhay, kami kinubos mong tunay. Noong Jesus, naming mahal, iligtas mo kami lahat. Noong Jesus, naming mahal, ngayon at magpakailanman. Kaya nga ning kaganakan mi, o mapamakalulungig pa, yung makaligtas ng pamaylasa ang kamatayan ng anak mo, yung maligayang pangusubli ng mebi, at yung pamaytas na banwa. At lalo makasadyang salubong, king kadwa ng panyatang, darawan mi kay kabilang kapasalamatan, iting mabiye, ang pang banal na sakripisyo. Baliktan meng mipnong pakalulu, ing ayin ng banal na kapulungan mo, at kilalanan na may daon king biyena, apauli ng sakripisyo ng kamatayan na biriyan mo kami ngan misut keka. Kami pasiknangan king katawan ng pondaya ng anak mo, bikatwan kami king banalang espiritu. At maging metong kami mong katawan, metong mong espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metong mong alangagang daon keka, at papalirya na kaming mirakayanan king pamimananding banal mo. Muna kang bening Nuana Maria, kapinuanpira na Indo ng Diyos, kambiyan ng San Jose, ing esposa na. Ating duan mong apostol, kambiyan ng San Fernando, San Luis Gonzaga, ang ponding sablang banal. Palining pamamilatanda, manalig kaming birinan kasaw panalang patanat king arapan mo. Ipa, iti sanang aining pangasot mi keka, pasulungan na ing kapayapan ng pon kaligtasan ding sabla king mabilugayato. Pasik nangan mesa na king kasalpantayanan ng pon lugod ing banala kapulungan mo, akasalukuyan maglakbek iti king yato, kambening talasuyo mo i Francisco ing papami, i Florentino ing obispo mi, ing ding sablang obispo pari diakono at ding ingalipan mo amior dinan ngeni antimong presbitero ning banala kapulungan mo. Ampon ning mabilog abalayan agewa mong sariling keka. Mapamakalulungid pa, pagkarandaman mo ing panalangin niting pamilyang pinulong mong talakad arapan mo. Lunusan mo mga tipunan ding sablang anak mo, nula paman makasaut. Ding kapatad ming meyango na biye, ampon ding sablang ke kami matula, ampon memo na ketiking yato. Lalong-lalo na de Benjamin, Dominador, Romeo, Fernando, Jesus Angelo, Sebastian, Napoleon, Antonio. Malugod mula sanang tanggapan king kayarian mo. Anong nuka rin kami manayang magkamit lubos king ligaya mong alanganga. King kapamilatan ng Kristong ginumi aking ulina. Ipagkalub mo king yato ing sablang bage mayap.
King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ikpang mayupayang tutul, kagumning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman kingalang angga. Pupurian dakat parangalan, manggaman kingalang angga. Bayo tamo makisulog, kimbangkete ni Eucharistia, wagan ng pamakisut, ang pambuklod ng pamisan metong, antimong mikakapatid, abi-abi atang manalangin, antimo yung tiro na kikatamo, ni nga pong Ginoo. Ikabos mo kami, kaya sa Blang Morocco, igpa. Malikod mong pagkalabing kapayapan, kaya panawad mi. Bahan kang kasopan ng pakalulo mo. Mitimawa kami parati, kaya pamanalipan na ng kasalanan. At mikabos kami nga lang kasasagkulan, kaya sa Blang kaligalikan. Kapampanayan ng pompag sa Jenmi, yung maligayang panyatang ng pasibayo, nindala pangabos mi, Yesu Kristo. Sapagkat sa'yo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan, ngayon at magpakailanman. Ngayon at magpakailanman. O Diyos ay pami, yung kinumi Yesu Kristo, sinabi na karin kayong apostol, yung kapayapan lalakwan ko kaya kayo, yung kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Kaya mula sana babalikdan din kasalanan mi. Noon yung pansinan mo yung kasalpantayanan ng panalakapulungan. Alay yung pagkalaman at pamisan metong agnamurit. Ika may biyang pong magari, manggaman kingalanganga. Amen. Yung kapayapaan ng Ginoo, mantabi sana, kapilan man kay kayungan. At keka antimurin. King masayang paralan, iyang pangtaya king metong at metong, ing tanda ning pamakisut ampon kapayapan.
Kaya kordero ng Diyos, Diyos milalako, king kasalanan ng yato. Noon na rin mayaws, king apuna na ng kordero. O Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat iyagkasmiyay nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka, may git king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, era kaatanggap king sakramento, ume kamuman espiritual kening puso ko, kakaulanda ka, bala mo mowari at suka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka, emo sana ipaintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen.
Talakad tapo. Malalangin tamo. O Diyos sa ginumi, rating banal na sakripisyo ay nampang ang ponting gapmi, di nandalasan ng bayong biering pari, ang poring sablang talasuyo mo. Ban kasan metong mo king tapatalugod, makayang panglang karampatan na kasuyuan keka. Itiyaw doon ming kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluk tapo. Invocation Director ng Archdiocese, Irreverendo Padre Aljim M. Tuazon, kambening Arzobispo, ipresintane ngeni ing plaque of appreciation at medalya daring pengari ning bayong ordin apari, antimong kapasalamatan king pamidawon ding anakda para king kasuywan king banal a kapulungan. The Roman Catholic Archbishop and the people of God of the Archdiocese of San Fernando, Pampanga, Philippines, present this plaque of recognition to Mr. Joseph S. Sagum and Mrs. Estrella P. Sagum, parents of Reverend Father Gian P. Sagum, for offering to God their son in the service of His flock. Given this 10th day of June in the year of our Lord 2022 at San Luis Gonzaga Parish, Santa Cruz Poblacion, San Luis, Pampanga. Signed, Most Reverend Florentino G. Labarias, Archbishop, Reverend Father Aljim Tuazon, Vocation Director. In Chancellor ning Archdiocese, Irreverendo Padre Danny Q. Nakpil, basa nengeni ing nombramiento ning bayong ordin apari. The Roman Catholic Archbishop, Archdiocese of San Fernando, City of San Fernando, Pampanga, Philippines. Pastoral appointment. To our dear son and beloved brother in Christ, Reverend Father Gian Peña Sagum, believing in your promise that you will love and serve the people of God in this ecclesiastical jurisdiction, we are by this instrument assigning your reverence as parochial vicar of the Santiago Apostol Parish, Betis, Guagua, Pampanga. You shall have your residence at the presbytery of the said parish, together with the parish priest. Your obligations and rights are defined by the Code of Canon Law on parishes, parish priest, and assistant priest, by the Archdiocesan Statutes, Policy Norm on Parochial Vicars, and by the directives of the parish priest of the aforesaid parish. Moreover, we trust that those matters entrusted to your care by the parish priest and all the other affairs or concerns subject to your ministry will be executed with pastoral charity, zeal, accountability, prudence, and integrity.
Your appointment stands effective on the 17th day of June 2022 and remains valid until the 9th day of May 2025, unless and otherwise provided for by the competent ecclesiastical authority. May pastoral charity conform you to the heart and mind of Jesus, the Good Shepherd. Given this 10th day of June in the year of our Lord 2022, at the San Luis Gonzaga Parish, Santa Cruz Poblacion, San Luis, Pampanga. Signed, Most Reverend Florentino G. Lavarias Didi, Archbishop of San Fernando, Pampanga. Signed, Reverend Father Danny Q. Nakpil, Chancellor. So iya po makadatang, iya pong Raul, muling Bachapa Hospital. Sabi natin po kano representative aditang Kenny, nung malyari muntaya Kenny nga rap, representative from Betis. Pakiramdaman tayo po ngeni, ing lubos kagalanggalang Pasyano B. Aniceto Didi, Arsobispo Emerito ning Arkidiocese ning San Fernando. Pagkamala kong kapatid, Arsobispo, Most Reverend Florentino Lavarias, palakpakan po natin ang ating Arsobispo. Ing Seminaryo Rector, Mother of Good Counsel Seminary, Father Victor Nicdao. Palakpakan tayo po yung kakata Rector. Ikakatamong Cura Parokoketi, San Luis, Father Renato Sabile. Kapatid kong paring ko celebrante, kaniting kakatang Eucharistia, yung kakatang religious sisters, mga civil officials ken, pengari na at kapatid among Father Gian. Siyempre, bayani ng araw na ito, Father Gian Peña Sagom. Palakpakan tayo pong malakas. Pagkamalang kapatid, King Gino. Ing pari au sandeng King Castilla sacerdote. Muna nasabihan, kalama sagrado. Regalong sagrado. Aba, mo baliwala pala yung pari sacred gift. At yung sagradong regalo ngayon para king komunidad ya, adwang komunidad, community of the saints and the community of the brotherhood of priests. Ikisumpunan din ring adwalang impresibong rito ni seremonyas yang sakabiyaya mong. Yung Arsobispo ausana yung banua, ti pala din kayang anghel, ampon din kang santos, bareng lukuban, ipadergian king karelang grasyan pong kabanalan. Kadwaya pining kawul, ako may impress ko ketang kawul. Nano yung embraso, how beautiful, no? The bishops and priests embracing one another, according to Psalm 133, how beautiful and pleasant for brothers to dwell as one, imbuklod na the sacramental brotherhood of priests. Yan sana po pangadi tayo ay Father Kian,
ing memili kaya aluwaya yung Papa, aluwaya ng Arsobispo, ing memili kaya pinakristo, I have chosen you, you have not chosen me. Sana po ining pinili na nga po gano'n ngayon sumulong niya king kayang kababanloob, panalangin, ang pong katapatan king kayang ministeryo. Pakiramdaman tayang eni, ing amano ning kapasalamatan, ning bayong ordin apari, Reverendo Padre Gian Peña Sagum. Alang sumpa, palakpakan tayo po, inga pong Ginoo. Feel ko ni Kong Marvin pala makaltonan din kini. Goyong! O Goyong! Yan po yung gulisak na ning mangobye itatangbek. Kauli ng mapagalibat king pinak, ban panuma na ako. Tandang-tanda ko pa yung galasgas daring makuyad ng balbas. Ako ang papasensya na po, magtagalog ko po paminsan-minsan para sa mga bisita po natin. Sa pamilya ko po, galing sa Marilag, nakatagalugan ng Pampanga, sa bandang bahay pare po. Yeah. May baloy ni Kong Marvin, nakayikit nan din. Ako ang paboritong apo. Paboritong apo ni Nanay Ter at Tatay Beck. Apple of the eye. Heredero pa nga ang tawag ng ilang tao sa akin. Sedi ang munting prinsipe ang datingan ko noong bata ako. Minus yung kakyutan at kagwapuhan ni Sedi na natutulog. Ako po ay natutulog sa ilalim ng kulambo, katabi ang pamalo ni Indang Ter. At sa mga nakakakilala na po sa akin noong bata ako, may ragul ko po kimpoder ng Nanay Ter at Tatay Beck, ring apo ko. Bunso, mikawani ka ring pengari at 5 kapatad, makatok ng po kanita king San Fernando. Bunso dari Tatang Beck at Indang Ter, bunso ng Otet at Estrella. Banwa-banwa at tatandanan ko po, susubli na akong susubling Nanay Ter kang imako. Banwa-banwa, sabyan ng Nanay Ter kang mako ang po ang tatang ko. Ko ni Agyo, masyado yung makulit, masyado yung malikot, kuwanan nyo ni Kenny, suko na ako kaya, kuwanan nyo ni. Pero banwa-banwa mo rin po, bawat kukunin ako ng aking nanay kay Nanay Ter sa San Juan, natatandaan ko pa, mula grade 1 hanggang grade 5 po siguro, taon-taon. Kung kukunin ako ng nanay ko kay Nanay Ter, sabyan ng nanay, next year yun mo kuwanan, in-enroll ko neking Katolika. Banwa-banwa sa sabyan ng Nanay Ter. Next year yun na kuwanan, in-enroll na ako Katolika. In-enroll ko ni Katolika, sad-sad ko ni. Nanay, tatay, mau, tay, ing bunso yung isaliksi kago yung kamanbisa tay, pari na ko. And I knew why I was separated, kung bakit ganoon ang concern sa akin ni nanay at tatay. I was separated and very dependent ng mga bata ako. Lumaki po ako sa poder nila dahil ako'y sakitin. Hikaing bata. Mahina ang likod, payatot, made in Taiwan, sabi ni Among Eloy. Malaki ang mata, ganoon pa rin naman ngayon, buti lumiit kaninang ganoon pa rin naman ngayon, malaki pa rin ang mata, dagdag lang lumaki rin ang tiyan. Halos taon-taon nasa ospital, bantay sarado ni nanay upang sapinan ng likod, pasingahin ng sipon, painumin ng gamot, vitamins, nebulizer,
meron pang tutor araw-araw, may nako man katawan, tutuman may nako katawan, pero mi dalakit, nakatawid ako. Hanggang ako'y mag-high school, totally different life. Tumira sa syudad, city boy na ang peg, halos nakahiwalay pa rin, separated. But then I lived almost independently. Ako city boy sa San Fernando, mga kapatid ko, nag-Manila naman nung akong dumating doon. Ako na naman mag-isa, nahiwalay na naman ako. Muli kong weekend San Luis para mag-serve, at banmanyad bakal kang nanay. May balik kong Domingo San Fernando, hanggang Sabado, ban mag-aral. Nights ko istong weekend, kening pisamban ay ni, estudyante pa siya weekdays king Lindale Academy. Maski bala mo magdili-dili, pero mi dalakit ko, nakatawid ako. Isang bakasyon, si Tatay Beck, naalala ko noon, siguro walang may alam nitong ginawa ni Tatay Beck sa akin na ito. Mga ilang beses din niyang ginawa sa akin. Sumama ako madaling araw sa kanya sa paglusong sa bukid. Nililibot ako sa kanyang mga lupain. Ituturo lahat ng kanyang palayan kung nasaan, kung sino nagpapalakad, kung saan ang boundaries. Saka ko papakilala sa kanyang mga tauhan. O di ba, sosyal? Minsan, sinasama pa ako sa pag-harvest ng isda, madaling araw, at sasabihin sa akin ni Tatay Beck, "O Goyong, makanini ke gagawang perang nanay mo. Anya ika, magpursigi ka." He was thinking that I might be interested in working on the land, o kaya'y magpursiging maging matagumpay at mayaman. Hindi niya alam, ibang trabaho ang nakatanim sa puso ko. Iba ang nakahuli sa puso ko. Ibang butil ang nais kong ihasik, ibang lambat ang nais kong ihagis. Honestly, hindi ko po alam hanggang ngayon ang dahilan kung bakit ako nagpari. Ayaw ng aking lolo, hindi ako pinilit ni nanay. Tahimik ang aking nanay at tatay. I can only remember one moment nung ako'y grade 3. Biglang may isang paring pumasok sa classroom namin dito sa Katolika at biglang nagtanong sa amin, 17 years ago, "Sino sa inyo ang gustong magpari?" Iisang kamay lang ang nagtaas. At yun ang aking kamay. Hindi ko alam kung bakit ako nagtaas ng kamay nung araw na iyon. Hindi ko alam na after 16 years, ikakanta ko ang aking pagtango. Ikantake palaing, tango kami. Kasama ng 5 kong kaklase. But for 25 years, I was in search of a definitive time when I said yes to God. But to no avail. Basta ang alam ko, ang lahat ay patungo sa araw na ito. At alam kong pag-iibayuhin ng araw na ito sa paraang hindi ko rin maintindihan kung paano. Those moments when I felt separated, when I felt disintegrated, broken, I cannot deny they were real situations of isolation, real appearance of ugliness, real experiences of woundedness. But it is on this day that I realize that all the while, when I was separated, ugly and wounded, it is because God was building something in me. He was building a bridge over troubled waters. He was building a bridge in me. And that for me is what priesthood is. Being a bridge. Building bridge. Between people and between God. Even to the point of being trampled upon. Being misunderstood. Being separated to be there in between. Dumapa sa pagitan ng dambana ng Diyos at mga tao upang maging tapat sa pag-aalay ng sarili, upang mamagitan sa dakilang awa ng Panginoon at sa kababaan nating mga tao.
Salamat sa Diyos sa pagtatayo, pagtitiwala at pagtataya sa tulay na ito. Palakpakan natin ang dakilang awa ng Panginoon. Makailang beses din po akong nagbalak lumabas ng seminaryo at ilang beses ding pinagsabihan upang lumabas na lamang. Ilang beses kong pinagdudahan ang tawag ng Diyos sa akin. Ilang beses din akong pinagdudahan ng ibang tao. Salamat sa mga nagduda, salamat sa mga nagtiwala, salamat sa mga matyagang naghintay, salamat sa mga matyaga pang maghihintay. Sa aking mga naging kaklase at kaibigan, sa aking mga formators mula pre-college hanggang theology, amongst bishops, hindi nyo lang po ako tinulungan makatawid. Binuhat pa po ninyo ako. Hindi lang ako, kundi ang aking buong pamilya upang makatawid. Pasensya na ko po kung mabayat kaming pamilya. Salamat sa pagbubuhat, salamat sa pag-akay. Dahil sa inyo, narito po ako. Dahil po sa inyo, nakatawid ako. Salamat sa pagiging aking tulay. Maraming pagtawid pa po ang ating gagawin. At mabibigla po ang marami. Babanggitin ko po ngayon ang pinakadakila kong modelo sa aking pagpapatuloy sa buhay na ito. Ang isa sa mga pinakamalaking dahilan at inspirasyon sa aking pagtawid sa buhay pagpapari. Tatay Otet, Pamatay, at ang aking mga kapatid. Tanda pa natin ang mga panahong namuhay tayo ng marangya. Biye sawa-sawa, biye manawa. Pero di natang muna maning panahon, di tatay ang poimaw, misagadngan. Dakale makibalo, ni pamayad kuryente, ni pamayad danom. Alang-ala, mapututing kuryente, mawala yung danom. Alang ibiye bakal. May walangan may kadpatigan na miking biye. Lalo na rin pengari ko. Pero baluan yung po, king pamilyang ini, may pututing lugod. Miras maning aldo, aldo maning pate, may pututing pamiyabe. Yaning lugod kilala ko kaya kayo. Tatay, Mau, Koyang Glenn, Ate Jis, Ate Jill, Ate Jem, Koyang Gio, abe daring kaya kayong asawa at anak, erapan tamo yung biye. Liguraning balang metong, even when we don't feel like loving each other, our love went beyond feelings. At yan naman talaga, yung lugod. Wari, mo pakiramdam. Pero pamamilya, ban manatili, abening kaya kang kaluguran. Ko tatakot, na hanumaning malyari, ingaldoy ti, patuneya abe taya ng aning Diyos. At Tatay Bek, lalo na po kayo nanay ter, ikayo pong memye ketang mas maragulalugod, at ganaka kailangan mi ngan, anyang ala na king agyu king biye, anyang ala na king agyong ibiye. Alake pong apag maragul ngeni, doktor ke mano pari, mi kwalta mano mi nawa, ikayo pong mi dalakit kaya kami, ikayo pong mi tahid, ikayo pong pepakilala king lugod at ganakaning Diyos ay mamili. Pauli na po ning ganakayo, pepakit yu kaya kaming ganakanan ning Diyos. Pauli yu po itatangko, may na boses at may na katawan. Imakume natili ang malago at matatag.
ding kapatad ko, apag maragul ko. Mao, tay, nay, apo nganing, deni po nga puyo, at least the 5 of them, mangayap la pong tao. Yaku na po yung peka sutil karela, peka maymut, ding pamilya ko, mayap lang tao. Eda ko man nakayabi king maluwat na panahon, inyang milaut ko, anyang anak ko, at linob ko seminaryo. Anyang milaut ko pa, karin kayo tutong lalong may lapit kako. Adakal pong salamat, king kako pong pamilya, tay, mau, ate, koyang, nay, talakad kayo po. Palakpakan tayo po yung kanakong pamilya. Apeni bataning kanakong bukasyon. Maraming salamat sa pamilya Sagum at pamilya ng aking tatay, lalo na kay Nanay Ter at Tatay Beck. Napatunayan ko na walang imposible dahil sa pamilyang ito. Walang imposible sa buhay basta't pagpupursigihan lamang at pagpapaguran, at walang mali sa pagiging mayaman basta't ikaw ay hindi nakakalimot sa Diyos at kapwa. Maraming salamat sa pamilya Peña at pamilya ng aking nanay, lalo na po kaya kayo, Apo Nganing. Dahil sa inyo, napatunayan kong napakasaya ng tahimik at payak na pamumuhay. Dahil sa dalawang pamilyang ito, napagtanto ko na may daan pala sa pagitan ng kapayakan at kayamanan. May daan pala sa pagitan ng katahimikan at kasikatan. May daan pala sa pagitan ng pagiging ordinaryong mamamayan at pagiging politiko. May daan pala sa pagitan, at yun pala isang tulay. Buhay pag-aakay, buhay pagtatawid, buhay pagpapari. Maraming salamat po sa mga taong sa kabila ng aking kahinaan ng kalooban at katawan, nagsumikap, magtayo at magtaya sa akin bilang isang matibay na tulay sa pagitan ng pangarap ng Diyos at pangarap ng mga tao. Tulay na dadaanan, aapakan, marahil hindi papansinin, marahil sasaktan. Tulay na laging nariyan dahil kailangan. Ngunit alam kong darating ang araw, ang tulay na ito'y mawawalan ng pakinabang, mawawalan ng lakas, at tanging ang Diyos na lamang ang makakakita sa kanyang pakinabang at kagandahan. Mawawalan ng gana, mawawalan ng tibay, mawawalan ng kapayakan, mawawalan ng kalinisan, mawawalan ng pagtalima. Ang Diyos nawa ang magpapanatili sa aking kalooban bilang pari. Tulay pa rin, gaano man kabulay at gaano man kapangit. Inakay niyo po akong lahat patungo rito, itinayo, pinatatag. Di man po karapat-dapat tumawid at maitawid. Hindi man po karapat-dapat, ako po'y inyong minahal, inalagaan, tinuruan, binuhat, inakay, itinawid. At ngayon, ako naman ang magmamahal, mag-aalaga, magtuturo, magbubuhat, mag-aakay. Ako naman ang magiging tulay. Sa lahat po ng mga taong tumulong sa araw ng ordinasyong ito, sa atin pong umawit ng salmo, si Brother John Alonso, ang umawit po ng litanya, si Father Jason Miranda, ang choir po, Magnificat Seminary Choir, na pinangungunahan ni Sir Joseph Erwin Limpin, servers ng Theology Department ng MGCS, MCs, Father Angel, Father EJ at Brother Jolo, sa media na pinangungunahan ni Brother Nigel Laksamana at ng kanyang mga kasama, vestments po mula sa Mother Butler's Missions Guild, sa heads po ng committee ng aking ordinasyon, Tita Say, Tita G, Tita Elma, Tito Alan, Cap Mighty, Tita Bern, Kong Rainiel, Justin Spencer, at sa lahat po ng inyong mga kasama nagpagod. At sa akin pong mga kaklase at kasamang tumawid, at itinayo din ngayon bilang tulay, itinatayo din ngayon bilang tulay, ang mga nakasama ko bago ang araw na ito, Among Anthony, Among J. Carr, ang mga kaklase ko nakasama ko ngayon, Among Maverick, ang aking pinsan at best friend,
among Jasper, among Juju, among Carlu at among Justin, at sa closest friends ko na makakasama ko pagkatapos, na naghahanda na rin sa kanilang ordinasyon, Brother Omar at Brother Christian. Salamat sa pagiging gabay sa paglalakbay. Kasama kayo lagi sa aking mga panalangin. Sa mga tumulong ng pinansyal at moral sa ordinasyong ito, wala ni isa man po sa inyo, ni isa man, wala po akong nilapitan sa inyo upang makiusap sa inyong tulong. Kusang loob ninyong ibinigay ang lahat, inyong sarili at kakayahan, down to the last detail ng pagdiriwang na ito. Ang lahat po ng nakikita nyo ngayon sa ordinasyon na ito, ay lahat ay kusang loob na ibinigay at inialay. Sa lahat po ng lahat na naging tulay sa aking buhay, patungo sa araw na ito, lalong-lalo na sa aruga ng aking mga lolo at lola, sa mga taong narito man o wala, o nauna na sa pagtawid sa buhay, iaalay ko po ang aking unang misa pagkatapos ng ordinasyong ito para sa inyo. Aasahan ko po ang inyong patuloy na paggabay at pag-alalay. Marami pa po tayong tatawirin at itatawid. At syempre, makakalimutan ko po ba, hanggang sa dulo ng paghuhubog sa akin tungo sa pagiging pari, hindi po ko iniwan ng pag-ibig at awa ng may kapal. Itinawid niya ako, hindi lang itinawid. Pinaalaga pa po ako ng Diyos noong ako'y diakono sa isang espesyal na dahilan at paraan sa ating mahal na Nuestra Señora de la Merced. Sa bandang huli, si Maria rin ang magtatawid. Siya rin ang magiging tulay nating lahat patungo sa kanyang anak. At sa mapagmahal at maawaing mga kaibigan sa parokya ng Nuestra, lalo na kay Among Aris de la Cruz. Palakpakan po natin si Among Aris. Salamat po sa pagiging tunay na kaibigan. Salamat po sa pag-eere, pagdidine at pag-eeka. Maraming salamat po sa pagtatawid sa akin patungo sa araw na ito. Hindi ko po kayo makakalimutan. Babaunin ko po ang inyong pagmamahal sa aking pagtawid sa ibang dako ng misyon. Churu. Viva Nuestra! Pagkatapos po ng misang ito at pagkatapos po ng pictorial at individual na pagbabasbas mula sa akin, meron po kaming ipinahandang panawid gutom para sa lahat. Para po sa mga pare sa ibaba ng kumbento, reliyoso at mga seminarista, para po magka-banding-banding sa araw na ito. Araw na sinasariwa din nila ang kanilang araw ng kanilang pag-oo sa Diyos. At sa lahat po ng bisita, inaanyayahan ko po kayo sa covered court at panoorin po ang mga music video po natin doon habang kumakain. At kung nais nyo pong baunin na lamang ang inyong kakainin sa mga nais pong ayaw muna ng gathering, naka-food packs po ang ating pagkain. Katulad po ng pagmamahal ng Diyos sa akin, hindi man po karapat-dapat, pero ngayon ay pinaging-dapat. Hindi man po kamahal-mahal at minsan pa'y di marunong magmahal, pero ngayon ay minahal. Maraming salamat po sa pagdating sa araw ng pagtatayo ng isang bagong tulay ng Panginoon, DPWH. Idalangin ninyo, laging maging matatag ang aking pundasyon at pagkakatayo sa kailaliman. Sa di nakikita sa aking pundasyon, sa Diyos, na sa kanyang dakilang away pinananatili at itinatawid niya tayo tungo sa buhay na ganap. Among pot, that was that year, kanyang tinaske po yung kakong gamat yung classroom ay ita. Kanyang miordinan kayo. At sinabi yung, alang sumpa. Among pot, among Aldrin, sino magsasabi ngayon na ang San Luis ay may sumpa? Sorry San Luis, di kami na pong misundo, king may putot yung pangarap. Alang sumpa, metong muke niing sinumpa, itay nga pong Gino. Iya mong ating sumpa,
ating kayang sumpa, it is not a curse. Ing sumpa na, it is a promise. Metong yang pangako, ay nga pong Ginoo, manatili yang kayabe tamo kabang kaba, tutupin, manatili yang mamaralan karing daklat talang dalan, karing pilatan na lang tete, karing tao nga lahan ng pag-asa, nanupatat gewa na akong pari kingaldong ini. Sa lahat po ng hindi ko mabanggit-banggit na biyayang hindi maisawi ka, maraming salamat Panginoon, maraming salamat Nuestra. Purihin ang dakilang awa ng Panginoon, palakpakan natin ang Panginoon. Ang ginuman tabi kayo. At keka ang timurin. Ang ginu amitatag kimpanala kapulungan at mamantabi kaniti, panlualo na kasana ang king kapamilatan ng alangang kayang sao, banagang panan mo ing house at ibong presbytero. Amen. Ang ginu, gawa na kasanang tapat at talasuyo, ang pong talapatutuning malam ng lugod, ang pong katutuan, banmalyari kang maging talasuyo ng kapayapan, ang pong kapaglarinan. Amen. Ingino, gawa na kasanan tunay pastul, amanyese karing kawana, king kapamilataning kalam ning mabiyeti nape, ang pong banalayamano, ban sumulong lang dagol, ang timong meto ng katawan ding ng Kristo. Amen. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa lubos mayupaya, ihigpa, ang pong anak, ang pong Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne umenako king kapayapan. Salamat king Diyos. Tanggapan taya po ngeni, ing mumunang bendisyon ning bayong ordin apari, Irreverendo Padre Gian Peña Sagum. Ing ginuman tabe yake kayo. At keka ang timurin.
at bendisyonan na kayo ning malugod at mapamakalulong Dios kambeda ring kay kong pamilya at pakamalan king biye, ing ipa, ing anak, at ing banal ay Espiritu. Amen. Lukluk ta kamo po,